Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Inihayag ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na simula nang maupo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., halos kalahati ng mga kasong naisampa nila ay nagresulta sa conviction. Sa datos ng ahensya nitong September 23, may 837 na kaso o 46.45% ng 1,802 drug cases mula July 2022 hanggang August 2025 ay pumabor sa prosecution. Bunsod raw ito ng mas pinaigting na legal coordination at case build-up efforts. Nasa 462 cases o 25.64% naman ang na-dismiss at 503 cases o 27.91% ang nauwi sa acquittal. Ayon kay PDEA Director General Undersecretary Isagani Neres, ipinatupad nila ang justice-centered approach na tumutok sa legal outcome ng bawat anti-illegal drug operations, partikular sa high-value targets, drug offenders at mga sindikato na sanggot sa money laundering. Giit ni Neres, hindi binibilang ang dami ng naaresto dahil mas binibigyan diin ang pagkakaroon ng hatol sa may sala sa korte. Patuloy rin daw ang pagkipaugnayan ng PDEA sa National Prosecution Service upang matiyak ang bawat anti-drug case ay may sasampa ng maayos at may matibay na ebidensya para makakuha ng conviction. Naniniwala si Neres na sa pamamagitan ng kasalukuyang conviction rate ay mababawasan, hindi lang mapipigilan ang mga masasamang loob na sangkot sa illegal drug trade at iba pang krimen. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.